Sumasalubong. Yan. Oh. Doon sila. Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Ang susunod na episode po natin ngayon ay mamumulot po tayo ng mga nahulog na bunga ng mangga at ipapakain po natin ito sa ating mga alagang manok. Yan o, marami po. Yan, imbes na mabulok lamang po yan, kailangan po natin na pakain na lamang po ito sa mga alaga. Sayang naman, ano? Okay? So, pwede rin po itong gawing suka. Yan. So, samahan po ninyo ako. Mas marami pa dito sa bubungan, dito sa kulungan namin. Baboy! Yan, umakit po tayo dito sa may hagdan. Oh, marami. Yun o. Yung iba overripe, nabubulok na. Pupulutin po natin ito isa-isa. Ipon na po natin itong mga bunga po ng mangga. Bahagyan nating tatalupan. Ganyan oh. Oh. Yan. Yan. Magkabilaan. Yan. Sispa. Yan, bakit natin tatalupan? Kasi medyo makunat po ito. Matagal po itong butasin po ng manok pagtutukain, medyo makunat. Kaya ang ginagawa ko para hindi sila mahirapan, bahagyan po nating tatalupan kahit hindi lamang po kaliit. Kahit pabulok na, tutukain pa rin nila yan. Oh, dami. Ayan. Okay. So ito medyo matigas pa. Pero hayaan na lamang po natin to na mahinog po doon sa riding area. Pag nahinog, kakainin po nila. Patungo na tayo sa ating riding area. Oh, nandito na tayo. Yan na sila, sumasalubong. Ito yung ating mga nakolektang bunga ng mangga na ipapakain po natin sa kanila. Okay, so kahit pabulok na, overripe, lalantakan nila to. Yan. Agis natin tong isa. Siguraduhin natin walang tatamaan. Kasi pag may tinamaan, baka magtinola tayo ng di oras. Okay, so agis natin. Gawin sila. Ito pa. Doon sa ating mga layers. Oop. Yan. Ito. So ito lang yung merienda. Ito na may gusto.
Oh. Yeah, dito. Masaya sila. Yan. Ang kagandahan po nitong mangga, meron po itong vitamin C. Yan, at syempre meron din pong vitamin A kasi kulay dilaw nga yung bunga, hinog eh. Yan, at syempre yun din po yung makukuha nating sustansya sa kanilang itlog at sa kanilang karne. Okay? At napansin ko rin yung kanilang egg yolk, mas lalong tumitingkad kapag kumakain po sila ng mga damo o kaya yung mga prutas na katulad po nitong mangga. Yan, tumitingkad po yung kanilang yung kanilang egg yolk. Yan. Okay. Yan, okay. So hanggang dito muna po mga kababayan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bye! Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.